mangingisda sa San Fabian. Kakaunti umano ang huli at kita dahil sa matinding init. Makakasama natin sa balitang yan, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Malaking suliranin para sa mga mangingisda sa Bulaso, San Fabian ang kakaunting huli na nangangahulugan din ng maliit na kita tuwing tag-init. Ayon sa kanila, nai-stress umano ang mga isda dahil sa matinding init kaya naghahanap ang mga ito ng mas malamig na bahagi ng dagat. Dagdag pasanin pa rito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo at epekto ng maalinsang panahon sa kanilang kalusugan habang pumapalaot. Sa kabila nito, hindi rin umano nila maaaring basta itaas ang presyo ng mga isda. Dito sa pagtaas ng presyo ng gasolina, yung nahuhuli naming isda, hindi po siya tumataas. Parang same price din lang po. Nung hindi siya tumaas, ganun din lang po yung price namin. Pero yung mga mamili-mili po, gusto pababain pa. Babaratin din lang po kami ng mga customer. Dahil sa hirap ng buhay, napipilitan ng ilan sa kanila na maghanap ng dagdag na pagkakakitaan. Tulad na lamang ni Christian na isang mangingisda sa umaga, ngunit nag-extra bilang banana boat operator at construction worker upang masuporta ng kanyang pamilya. Sa kabila nito, umaasa naman ang mga mangingisda na magiging maganda ang kanilang huli sa paparating na tag-ulan. Ayon sa kanila, mas dumarami umano ang isda kapag malamig ang temperatura ng dagat. Ngunit sunod namang hamon sa kanila ang thunderstorms habang nasa laot. Samantala, humihingi naman ng tulong ang mga mangingisda sa pamahalaan upang kahit paano ay maibsan ang kanilang dinaranas na hirap at pasakit sa kanilang kabuhayan. Na makita ng bawat isa yung kahalagahan po ng mga mangingisda yung bilang pagbibigay ng kanilang sakripisyo po kapag sila ay dumadaong sa dagat. Sana lagi din natin tandaan na kapag nawala yung mga mangingisda, wala tayong iahain sa lapag ng mesa natin. Kasi kapag pupunta po ang mga mangingisda natin sa dagat, hindi sigurado kung sila ba ay uuwing may mahuhuli or wala. Ano po kasi, ayuda po ata na may makukuha ang mga mangingisda pero hindi po kasi lahat nakakakuha man. Dapat pantay-pantay po nakakakuha. Kasi unfair naman po dun sa hindi nakakakuha tapos nakakadalawang kuha na yung iba ganun pero yung iba wala pa. Tapos mataas pa ang presyo ng gasolina. Sipag lang po. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.